Mga ka-disciple, napansin mo ba kahit gaano kaganda ang paliwanag mo, may tao talagang hindi makukumbinsi? Kahit anong gawin mo, may masasabi at masasabi pa rin. Pero tandaan, sa mata ng Diyos, ang mahalaga ay ang katotohanang dala ng kanyang karunungan. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, September 17, Wednesday of the 24th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 7:31-35, sinabi ni Jesus, "Ikakabit ko ba ang mga tao ng salinlahing ito? Para silang mga batang nakaupo sa palengke na sumisigaw sa isa't isa. Nagtugtugan kami ng plauta, ngunit hindi kayo sumayaw. Umawit kami ng awit ng pagluluksa, ngunit hindi kayo umiyak. Sapagkat dumating si Juan Bautista na hindi kumakain ng tinapay ni umiinom ng alak. At sinabi ninyo, sinasaniban siya ng demonyo. Dumating ang anak ng tao na kumakain at umiinom at sinasabi ninyo, tignan ninyo, isang matakaw at lasenggo, kaibigan ng mga maniningil ng buwis at mga makasalanan. Ngunit ang karunungan ay napatutunayang tama ng lahat ng kanyang anak." Mga ka-disciple, dito ipinapakita ni Jesus ang katigasan ng puso ng marami. Si Juan Bautista ay nag-ascetic life, hindi kumakain ng normal at mahigpit ang pamumuhay, pero tinawag siyang may demonyo. Si Jesus naman ay nakikisalamuha, kumakain kasama ng makasalanan, pero tinawag naman siyang matakaw at lasenggo. Kahit ano ang gawin, may batikos. At ganyan din tayo sa buhay. Minsan, kahit anong tama ang gawin mo, may hindi pa rin makakakita ng kabutihan. Pero ang mahalaga, sabi ni Jesus, ang karunungan ay napatutunayang tama ng lahat ng kanyang anak. Ibig sabihin, ang bunga ng ating gawa, ang bunga ng pananampalataya, ang siyang magpapatunay kung tayo nga ba ay nasa katotohanan. Kaya tanong ko, kapag may aral mula sa Diyos na hindi tugma sa iyong comfort zone, nakikinig ka pa rin ba? At mas malalim na tanong, handa ka bang alisin ang pride at prejudice para maging bukas sa kakaibang paraan ng Diyos na kumikilo sa iyong buhay? Mga ka-disciple, huwag tayong mabahala sa mga batikos ng tao. Ang mahalaga ay manatili tayong tapat kay Kristo. Dahil sa huli, ang buhay na bunga ng ating pananampalataya ang siyang magpapatunay na tayo ay anak ng Diyos. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.